Ano yung salusahog ang kalibutan akong kuya. The moment na kami nilang doon nabilin sa kalibutan, bata pa sa siya ito. Mura po siguro way nakita niya parang padako ko niya. Naigrupo niya atak niya. Sa tubangan ako mismo. Kita kayo na ko yun sa niya pagpapasupol. I am blessed kay gisave ko sa tattoo artist. I'm sorry to hear that. Mao ba nang rason nga nakaan nga kalibutan karon? In hopes na makita niyo siya. Mananigiwat mo, Andre. Makuha na natong salig ni Rex kung mabuhat ni mo ng ipatrabaho nila. Wala na kay problema, ani. Kay ready na tanan hasta ang exit ni mo. For sure, matrace din sa police ang location sa shooter. Kay may lying building a good spot for sniper. Pero ay ka-worry. Kay ready na sila ma-pick up ni mo, ani. Maraming salamat sa'yo. Malaking tulong to sa kaso. Kuya!